Hello mga boards, meron na naman tayo ditong lumang charger. Ginagamit to para sa pang charge ng baterya, pwede rin sa mga sasakyan, sa mga baterya pandagat, at kung pwede rin sa mga baterya sa ng mga motor. Pero ito ginagamit to ng mayari para sa baterya pang dagat, ginagamit sa ilaw, panghuli ng isda. Ang gagawin natin dito mga board ay papalitan natin to, linisin natin, pintahan yung kanyang labas, yung kanyang cover, saka ito lahat pintahan natin. Lilinisan na muna natin. Bali, tatanggalin natin to, tsaka pinturahan natin lahat para maging, para magmukhang bago. So, palitan din natin yung kanyang cord. Easy cord na nagsusupply sa transformer. Ayan, putol kasi. Palitan natin ng mas malaki pa. Mas malaking cord. Tapos palitan din natin to lahat. Yung diode at saka yung kapasitor niya. Palitan natin ng bago para swabe. Yan, papalitan natin mamaya yan. Ilalagay natin dito, pagandahin natin mga boards, lagyan natin ito ng digital auto cut, digital voltage regulator, battery charger regulator. Ang kagandahan lang dito mga boards ay makikita mo dito yung actual voltage in niya at out, at meron din siyang percentage kung magkano na yung nagcha-charge sa baterya mo. Maganda 'to mga boards. Saka may relay siya, may relay. Nag-auto shut out, shut down siya, cut off kapag puno na yung baterya mo. Maganda 'to mga board. Meron din tayo ditong isa, ibang klase 'to mga board. Bali, yung nakalagay lang dito, digital din ito, nakalagay lang dito ay ang voltage lang, tapos adjustable din siya. May nagawa na akong video na ganito. May nagawa na rin tayong charger na nilagyan ko nito. Okay naman. Ang kaibahan, ito meron siyang percentage at saka voltage display at saka merong relay. Dito lang natin ilalagay sa harap. I-glue lang natin. Ito na boards, nakuha ko na. Kinuha ko na yung kapasitor at saka diode. At saka ito, papalitan din natin to, yung kanyang banana plug. Banana plug. Hindi lang ako sure kung ano tawag dito. Basta, meron ako nito, marami ako nito. Banana plug kasi nakalagay doon ng in-order ko. Papalitan natin to ng bago para mas swabe.
Ay, sira na. Mukhang sa kalumaan niya, naputol na siya. Tanggalin lang natin itong mga board. Ayan. Try natin mamaya kung makakabit pa natin ito kasi parang luma na siya eh. Kung bago ka pa lang sa channel na ito mga boards, please like and subscribe naman dyan. Maraming salamat. Ito na, madilim na sa paligid mga boards kaya naglagay na tayo ng ilaw. Nilagyan na natin ng pintura yung cover niya, hindi lang natin na ipakita sa video, hindi lang natin nagawa ng video. Naglagay na rin tayo ng kanyang cord. Ito. Tapos gumawa na rin tayo ng bagong diode at saka kapasitor. Medyo malaki-laking kapasitor yung nilagay natin. Ito yung kanyang luma. Yan, naputol na siya. Sa katandaan niya, naputol na yung kanyang luma. Tapos, balik lang natin to. Yan, ito yung bago. Pampalit natin dito sa kanyang terminal. Ayan, nailagay ko na yung EC plug niya, mga boards. Tapos naglagay na rin tayo ng protector dito sa ilalim para in case na bumangga sa kanyang cover. Kasi metal kasi yung kanyang cover, hindi mag-short yung mga parts. Ito na yung nagawa nating diode mga boards, AC to DC to. Bali ito, papakita ko sa inyo mga board. Ito yung output niya, bali 16 volt AC dito sa kulay yellow, AC yan, 16 volt. Tapos ika-convert niya sa pula at saka itim. Yan na yung DC. Ito. Galing sa transformer. 220. Ilalabas niya sa kulay green. Bali 16 volt. Tapos ito na yung linya ng 16 volt ang kulay yellow. Tapos ang itong pulang at saka itim naman DC na yan. Bali na i-convert na ng diode DC, positive at saka negative. Tapos ang kulay yellow AC naman yan, 16 volts. Output na siya. Tapos naglagay na rin tayo ng kapasitor. Kapasitor para steady yung kanyang boltahe. At saka pag naidikit mo yung dalawang ito mag-spark kasi sabi dito sa amin kapag ang charger daw na pag pinagdikit yung dalawang terminal nag-spark malakas daw, kaya ito ang sikreto niyan, lagyan natin ng kapasitor para mag-spark. Ito dito natin nilagay ito yung kanyang in sa input. May nakalagay din dyan mga board, in plus tapos in minus. Hanapin lang natin yung in plus at saka yung in plus at saka in minus.
Tapos dito sa output, dito nakakonekta yan sa kanyang terminal. Red at saka black, banana plug yata ang tawag na tawag nila diyan. Ayan na mga board, naikabit ko na. Naiglo ko na rin para mas matibay siya, para di siya alog-alog. Naglagay na rin tayo ng switch. Nakalimutan natin kanina na maglagay ng switch. Ayan. Ito na. Nailagay ko na yung kanyang terminal. Ito, bago na yan mga board. Medyo basa pa yung pintura natin kaya dumidikit sa kamay natin. Ito. Kabit na natin itong mga board. Bali, ito yung kanyang terminal. Yan. 16 volt DC ang lumalabas dito mga boards. Lagay natin sa N minus at saka N plus. Hanapin lang natin. In meaning papasok para magkaroon ng buhay itong digital controller natin. Tapos ito naman ilalagay natin sa out para dito tayo magkoconnect sa battery. Dito natin nilalagay yung battery na i-charge natin. Konektado yan sa terminal na pula at saka itim. Lagay lang natin ito sa out plus at saka out minus nya. Ito na mga board, nilagyan ko na siya ng alligator clamp, alligator clip, para i-connect natin doon sa may terminal niya, sa may pula at saka itim na makikita ninyo sa labas. Balatan lang muna natin, pero temporary wire lang muna ito mga board for testing. Papalitan natin ito ng mas malaki-laki sa susunod. Kabit lang natin yung pula sa may pula, tapos yung itim sa may itim. Ito na. Ayun, nag-on agad. Ito, bali in 001. Switch on natin. Ayan. Ito pala mga board ay walang voltage na nag-a-appear sa kanyang in kung hindi kayo magkakabit sa battery. Kailangan may battery para ma-read niya kung ilang volt tayo bang i-charge niya. So lalagyan natin ito na mamaya ng battery, charge natin sa battery para malaman natin.
Ito na ulit mga boards na nilagyan na natin ng cover. Ayan. Nagwapo na siya. Ayan, makintab na siya. Bali, ito na yung forma niya. Ayan. Dito lang natin nilagay sa harap yung digital niya. Try natin lagyan ng battery na ito. 12, balit, ano lang to eh. 4 volts lang to. Check natin kung kaya niyang i-read. Ayan. Na-read niya naman. 3.1%. Maraming salamat mga boards. Hanggang dito lang muna tayo. Salamat. Please like and subscribe. Thank you.